Hello there, mga kamamshi! Today is May 1 2024. At alam nyo bang nagdiriwang ng kanyang kaarawan ng aming si Love today? Na si Raisa Franco. Ayan, happy happy birthday, mare. Talagang nag-effort kami ni The Just at Kaiseline para sa bouquet of flower na ito. Dahil special ka nga at special ang araw na ito. Kaya mare, enjoy your day. Happy happy birthday and we love you. At ayan nga, binati rin siya ng ibang customer namin sa aming pinagtatrabahuan. At I know, ang aming kamamshi ay very happy sa kanyang birthday. At pagkatapos naman ng work namin today, ay napagplanuhan naman namin pumunta ng landing point sa Nagcarlan Laguna. Anin nga pala kami magkasama na nag-rides papuntang Nagcarlan Ang mag-asawang Rye at JP, at ang mag-boyfriend na si Jazz at si Darcy, at ako at si Jong. Halos 5pm na rin kaming nakaalis ng Dos Baños papuntang Nagcarlan Dahil nga medyo pa paggabi na, kaya ingat na rin kami sa pagbabiyahe. At sa aming ang paglalakbay, kami ang pinakana nasa huli. Dahil sila ang nakakaalam kung saan ang way ng papuntang landing point nagkarlan. At ang oras na naging biyahe namin ay inabot kami ng isang oras at kalahati. At inabot na rin kami ng gabi sa daan. At simula nga sa lugar na ito, ay malayo pa rin ang aming biniyahe. Ang akala ko nga nung una ay malapit na kami. yun pala ay malayo-layo pa rin ang aming biniyahe. At ayan nga mga kamamshi at pakagat na rin ng dilim. So oras pa bago kami makarating sa aming pupuntahan. At ito pa nga mga kamamshi, share ko lang ang pangyayari sa amin. Piroin mo, nung papasok na kami paakyat doon sa landing point, ay talagang hindi na kinaya ng aming motor dahil puro paahon at matatarik talaga. At ito pa, muntik na kaming maubusan ng gasolina dahil hindi nga kami nakapagpa-full tank. akala kasi ni Javi ay malapit lang yung aming pupuntahan. Di naman niya alam na ganun pala kalayo at puro matatarik ang aming daraanan. Kaya medyo kinabahan na kami at natakot nung medyo madilim na yung nadadaanan namin at wala talagang katao-tao. Kaya napatigil kami at mabuti na lang ay nakakita kami ng tindahan doon. Nag nag kami na uuwi na lang at di na kami tutuloy dahil nga hindi na kinakaya ng aming motor. At tinawagan ko yung mga kasama namin para malaman nila na kami ay nandun pa sa baba. At to the rescue naman sila at ayun, nakarating nga rin kami dito at dahil tinulungan nila kami para makaakit kami dito sa landing point. Ayan, at ito na nga ang tanawi na aming nakikita. Wow, ang ganda, ba diba? Worth it naman yung pagpunta namin dito kahit ang hirap ng biyahe. At siguro nga ay mas maganda kung nandito ka ng around 5pm to 6pm para makita mo yung pagbaba ng araw o yung sunset. Dahil pag ganitong gabi na ay mga lights na lang sa city ang makikita mo. At syempre, piece of advice lang sa mga gustong pumunta dito dapat ay condition ang inyong mga motor o ang inyong mga sasakyan. Dahil nga matatarik ang kalsada o daanan papunta dito sa landing point. Marami rin ang nagka dito at nag stay ng overnight. At malamig rin ang samyo ng hangin. At ayan nga, nagpicture-picture -picture lang kami at kumain ng inihaw na hotdog at nagkape. At napaka-memorable nga ng birthday ng aming sis sila. At kahit konting oras nga lang kaming nanatili dito ay na-enjoy naman namin ang pagpunta dito nang magkakasama at nakapag banding So i fast forward na natin, kami ay bababa na at pauwi na rin dahil nga kinabukasan kami ay may mga pasok pa sa trabaho. At sabi nga nila, make good memories with your friends or loved ones dahil pag ito ay nakalipas na ay hindi mo na mababalik ang mga nakaraan. Dahil ang magre-remain na lang sa atin ay mga memories bago kami bumaba La Sulyap sa mga lights ng city. At ito na nga mga kamamshi, kami ay nakababa na sa landing point. Bago kami umuwi ay nagkayayaan muna na dumaan sa bahay ng birthday celebrant ng aming kamamshi. At doon na daw kami mag-dinner dahil may konting salo-salo sa kanilang bahay. At ayan nga at malapit na rin naman kaming makarating sa kanilang bahay. At last, nakarating din kami ng safe and sound. At eto na nga, papasok na kami sa bahay nila at para makapag-dinner na rin. Siyempre, bago naman kami pumasok, tinamon naman yung mga aso nila at ang lalaki, my God. German Shepherd ata ang tawag dito. Sige JP, harangan mo muna dyan at kami makapasok. Tinan mo, oh my God, ang laki ng aso nila. At eto na nga, papasok na kami sa kanilang bahay at magde dinner na. Ayan ang aming birthday celebrant at kami pinagbuksan na ng pinto. Happy birthday, bebe! O, oh, di ba ayaw pa niyo magpa-video? Hello, inaanak! Ayan naman ang aking inaanak na si Chapo. Let's go na! Kain na! at nagutom na rin sa mahabang biyahe. At ito ang inyong lingkod, si Mami Ruti. Hello everyone! O siya, tayo kumain na mamaya ng kwentuhan at nang matikman naman natin itong inihain sa atin ni Ma'am Shirai. At mukhang masarap naman ito. O ba diba? iba't ibang cake pa ang nakahain sa atin. May pizza at merong carbonara. At ayan, pinas forward na nga. Tagang kumain na ng bonggam-bongga -bongga ang mga Ma'am Shinyo. Maraming salamat Ma'am Shirai sa pa-dinner and happy birthday! Birthday! At pakibati din ang asin nila, Ma'am Shirai. O, oh, di ba? Ang bongga.